It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that. Hi guys! Nelfades! Nagbabalik na naman po ang inyong feeling vlogger. Ngayon, maggagawa tayo ng basket cheesecake kasi parang tabi-tay kasi kami ng dessert ngayon. Naghahanap kami ng matatamis pagkatapos kumain. So, gagawa tayo ng basket cheesecake. Ito yung mga ingredients natin guys. 400 grams na cream cheese, yung tag 200 grams, dalawa. Tapos, white sugar, 124 grams. Honey, 16 grams. 4 na itlog. And then, yogurt, 40 grams. Cornstarch, 10 grams. Nama cream, 220 grams. Ano yan sa Pilipinas, guys? All-purpose cream. Yung, pwede na yung Alaska, guys. Huwag lang yung nasa lata kasi sobrang lapot yun. Yung nasa karton lang, yun yung gamitin ninyo. And then, magsisimula na tayo. First, initin muna natin yung cream cheese para maglambot siya. 500 watts, 20 seconds lang. Iinitin natin siya sa oven ng 500 watts. Then, 20 or 40 seconds. Depende kung maglambot na yung cream cheese. Ginawa ko siyang 40. Kasi dalawa siya, di ba? Pero kung isa yan yung gagamitin nyo, pwede na 20 seconds. Ayan na siya guys. Malambot na siya yung cream cheese. Ipa-flat lang natin siya. Apat na itlog. Sasalain natin guys para walang mga lumps, para fine siya talaga. Pwede na siya ilagay sa oven. Luto na siya guys. Ayan na siya. Tingnan niya, magwigil-wigil yan. Yan. Pag maglamig na to siya, magtigas na yung nasa gitna. Tigas na yung nasa loob. Pag malamig na siya, ilagay natin sa ref. Tapos bukas ng umaga, masarap na to. Kaya antayin natin bukas. Good morning guys!
Titikman na natin yung bus cake natin. Yan na yung bus cake. Bus cake. Ganun. Basket cheesecake. Tingnan nyo guys, matigas na yung gitna. Diba kahapon, yung malambot, nagbigil-wigil siya. Ngayon, ang tigas na niya sa gitna. Hiwain na natin. So guys, basket cheesecake. Ito yung gusto ko dito guys. So, ito. Lami kayo siya guys. Ayan. Harap. Creamy na creamy siya guys. Over lang. Pero creamy talaga siya. Itadakimasu. Try naman sarap. Good. Yun lang guys. I-try nyo pag may time kayo guys. Ang sarap niya. Like yung video kung nagustuhan nyo. Bye-bye. Pag-click ng subscribe button guys kung gusto nyo lang. Bye-bye.